Hi guys, welcome to my channel. Ngayong araw ay tuturuan ko kayo kung paano i-open yung YouTube Studio dun sa Chrome. Kasi yung iba hindi ma-open yung YouTube Studio sa Chrome. Kaya nahirapan sila kung paano gawin yun. Kaya gumawa ako ng video para malaman nyo kung paano gawin. Para din to dun sa mga small YouTuber na gustong makita yung watch hour nila kung ilan na. Dun mo makikita dun sa Chrome